Bali ito, yung kita nyo yung fuel filter nya, yan o. Ang dami ng kalawang sa loob. Yan. Ay, ano kasi, masyado makikita, pero yan, ang dami ng kalawang sa loob, kaya binaba ko na rin. Tapos kaya siya palyado, makikita nyo yung spark plug, napakadumi. Yan, lahat yan, tingnan nyo. Yan o, kumbaga parang hindi na siya mag-i-spark ng maganda, gawa ng may mga ano siya, kumbaga sa ano, may mga sunog na langis na dumikit dun sa may pinaka spark plug nya dun. Dito kasi nag-i-spark yan eh. Ngayon kung may bara yan or may mga ganyang kalang, hindi siya maganda or hindi siya ganong kagaling na mag-spark. Ganun. Bali yan, yan po siya. Bali ito, nilinisan ko lang siya para mawala. Tapos lagyan ko ng hose dito para lumabas yung dumi rito, bumulwak habang umaandar. Tapos sabay drain, tapos lagay ulit ng tubig para luminis to. Medyo okay naman kasi ayaw ibaba ng may-ari yung yung radiator kasi bagong pagawa. Yun nga lang, last 2 years pa nung pinagawa niya, so ini-insist niya na bagong pagawa, sayang daw, kaya pinalinisan lang sa akin. Kumbaga yan, pinano ko lang habang umaandar. Ganyan. Tapos wait lang gusto ko. Nag-ayos ka lang